Pinoy Bus Driver TV. Sabi ko kung set, mga na akot. Alas 6, sabi ko kung set. Para nag-release July 7, 2023. As happy anniversary sa mga ko. Belated. Sa mga kumabati, ang happy anniversary ng KCI. Bell Trucko Services, Little Prices, INC. Maraming salamat, Biko Busuk, sa inyong pagbati. Hindi na tayo sa pagbilaw ko sa Paris. Hindi naman tayo sa Mahawad, Biko Busuk. Pagkapangalabas mo na yung daughter nito, Biko Busuk. Hindi naman tayo makadaan doon sa Gumpang bypass. Kasi gabi namin kumuksin. Maawa naman kami kumuksin. Dapat pinakaw sa province. Baka nakakot sa mga nakakot nila. Luis Castilla nasa Canada Gubat Sorsogon at Marvin Traho Del Brian Marcos Eric Wentz Eagles, there's one, very soon. Si Jerry Balado Santiago, California, Barangay Naval, Ilongos, Leyte. LBSIB Lagitan RL Castolo, Senor.
kami kasi. Subscribers, set out mo lang. Aguilar. Dennis Veterans Rogelio. Lahat ng mga pinag sa Blackboard. Straight lang po lahat. Hope sila rin. Maliwanag pang outside dito mo yung sa lahat ng mga traffic YouTube. Shout out sa GRT traffic. Sa mga Big Canal, Davao. Smith, Bagtong. Real Labo. Nabualo. Oboy, Bagtong. Kawayan. Okay na kayo eh. Partia. Estrada. Maria Victoria.
Juga sama anak kan. Lalu trailer driver. Wala. Dami pa naman yan. Bago po mga Yan, takot siya sa taas. Paano kung alanganin siya yan? Kaya Nilaglag pa. na jeep niya, di ba? Ah, Nilaglag na jeep. oo. Yung biyahe kas ma. Paliparan namin. Oo. Luwang kalaw na ako. Na yung magbaba niya, paglusok, tuloy na malusok ko na yan. Grabe yun. Deliver naman sila. Oo. Deliver ng Mindanao yun. Oo. Doon ang maganda sa norte ba? Ano, Arabila. Ah, Doon ang maganda sa norte. okay. Libre doon lang. Oh, libre nga. Bibili ako ng pera. Nagdala ko ron. Yun ang buhay-buhay ng mga bansa. Oo. Ayaw magbigay yung mga nangyari. Oo, mayroon. Nangyari na. Mga kainan. Oo. Ano ba, medyo ka magbigay. Mga transit. Hindi, sila lang muna ang dala nun eh. Kilala mo sila. Lalo sa Ilocos. Lahat ng mga Ah, sila. te. Bigyan ka na, te. Itulugan lagi tayo Bigyan ka. dyan. Wala mo ako doon. Yung mga biyahe doon ng Ilocos. Bago lang ako. Ah. Okay, yung pag di pa ko dyan. Ayun. Uy. Ay. Apa yan? Ha? Ikaw muna lang. Partner ka mo na.
Ito lang yung tubig dyan. Kaya tubig. Mabilis tayo. Wala ba? Ilang respeto. Hindi hindi yan. Sa tawag nga pala kay Dia Cernol. Nanonood ako man dyan. Dia. Baka nag-amisa pati sa gabi. Hindi ako kutsoy. Malala ko nakita eh. Ano na pala? Ano sa ibig na? Ano pa rin? Liwanag pa rin? Lalo man. Ha? Sa amin. Kaya nga pwede lang umaga, madilim na, madilim na. Hindi. Mga parang sana. Mawang araw pag sa amin. Ano pa?
dilim ng banda dito sa may Patimburan, Quezon Province. Southbound tayo dito po sir. Papuntang Malak, Masin City, Southern Leyte. Masin ng Southbound. Pwede na kaya mag-deliver dyan dito po sir. Babae na ako sir. Pagkakali sa mga